Yan. Bakit ka nasa loob ng katawan ng taong ito? Tinawag ka ng aking ama para matanong kung bakit mo sinasaktan ang katawan ng taong ito. Sina. Ano? Bakit ka nagagalit sa katawan ng tao nito? Tinatanong kita, kilala mo ba si Kristo? Kilala mo ba? Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Kilala mo ba si Kristo? Kilala mo? Kilala mo ba si Kristo? Hindi mo kilala ang aking Ama. Hindi mo kilala si Jesus. Uling tanong, isang sagot lang. Kapayapaan ang aking dala. Bilang instrumento ng Panginoon Kristo, may karapatan kaming tawagin ka kung ikaw man ay nananakit sa loob ng katawan ng tao nito. At hindi ka papapasukin ng aking Ama diyan kung ikaw ay hindi nananakit sa loob ng katawan nito. Kung hindi mo mabagkit ng iyong bibig ang aking Ama na si Kristo, si Jesus na gumawa sa ating lahat, tatanungin kita, babae ka lalaki? Babae ka lalaki? Itataas ko ang antas ng dasal, pipigayin kita sa loob ng katawan niya. Kaya nakikiusap ako bilang instrumento ng aking Ama na si Kristo. Makikipag-usap ako sa espiritual ng aking Ama upang tanungin kita. At ngayon, makikipag-usap ka sa akin ng dahil sa Kanya. Kung hindi mo mabanggit ang aking Ama na si Kristo si Jesus at hindi mo siya kilala, ang tanong ko na lang ay sagutin mo, babae ka lalaki? Babae ka lalaki? Ayaw mo talaga. Amen. Ikaw masamang espiritu sa loob ng katawan ng tao ito. Ano ka ba? Babae lalaki? Hindi mo alam. Alam ko na. Naamoy ko ng amoy nito. Kilala na kita. Hindi ka rin makakawala basta-basta dyan. Yang ganyang amoy, ng parang amoy imbornal at parang amoy daga na hindi mo mawari, yan ay masamang espiritu dahil kayo ay nakatira sa mga marurumi. Tatanungin kita, huling tanong at isang sagot na lang to. Bakit ka nasa loob ng katawan ng taong ito? Kung hindi mo mabanggit ang aking Ama, tanggalin mo yung nilagay mo sa kanya. O pwede? O pwede? Sineselyuhan ko ang iyong kamay upang hindi ka basta-basta makawala. Tinutusok ko lahat ng mga katawan lupa mo. Ano? Lalaban ka pa? Lalaban ka pa? Hindi ka talaga marunong matakot. Bakit ka nasa loob ng katawan ng taong ito? Sagutin mo yung tanong ko. Ano? Sige. Sige. Sa pangalan ni Jesus, manahimik ka. Sa pangalan ng aking Ama, manahimik ka. Gusto mo lumaban ng patas, pagbibigyan kita. Umanda kayo, Rafael, Arcangel, Gabriel, tinatawag ko kayo. At itong masamang spirit nito, pilit tayong sinasaktan sa physical nating katawan. Pagbibigyan kita, tanda mo. Umanda kayo. Kasintabi po, Panginoong Hesus, Amang Nazareno. Humingi po ako ng gabay pahintulot upang lipunin ang masamang espiritu sa loob ng katawan ng taong ito at tanggalin sa kanyang katawan. Ipagkaloob niyo po sa akin ang aking kapangyarihan bilang anak niyo. Nananalig ako at nananampalataya sa araw na ito. Itaas po ang konting atas. Tinatawag ko na ang mga bato sa aking puso. Pakawalan lahat ng kapangyarihan sa aking puso. Umanda ka ngayon. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, kapayapaan ang aking dala at lilipunin kita at pupugutan kita ng hininga at ibabalik kita sa impyerno. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa pangalan ng Ama. Sa pangalan ni Jesus, lumayas ka! Masamang espiritu! Ngayon, sa pangalan ng aking Ama na si Jesus Nazareno, pinapalaya kita sa loob ng katawan ng tao ito. Pinapalayas kita at ibinabalik kita sa impyerno sa pangalan ni Jesus. Amen! Tinutusok ang iyong puso't kaluluwa. Lumayas ka sa pangalan ni Jesus. Amen! Gusto mo lumaban ka ng matas, ha?
itataas ko ang pangalawang antas sa sendasal. Hindi mo talaga bibitawan, ha? Sige, umalag ka ngayon. Sige. Ano, papalag ka pa talaga, ha? Dalawa kayo dyan. Kuya! Ano? Kuya! Huwag mo kong kinukuya-kuya at hindi mo kumauto, ha? Ako Isa pa lang. rin to! Sige. Kung ikaw yan, anong pangalan mo? Si Sina! O ngayon, huwag mong gamitin ang kanyang utak. Ha? Pipigayin kita. Anong kasalanan ng katawan ng taong ito? Bakit mo siya inanilihan? Masamang espiritu. Tinatanong kita bilang instrumento ng aking ama. Tanggalin mo lahat ng nararamdaman ng sakit bago kita tagalan ng hininga. Pangalawa kang masamang espiritu ng babae. Gamitin mo yung kamay mo. Pag hindi mo ginamit yan, pipigayin kita. Sige, gamitin mo. Talagang gusto mo sa pangalan ng ama. Tatanggalin mo hindi. Gamitin mo. Tanggalin mo. Ayaw mo talaga. Sige. Sige. Gagamitin mo hindi. 3 antas na gagamitin ko sa yung kakayahan ng Panginoon Kristo. Ano? Tanggalin mo hindi. Ano? Sige. Kalas. Tanggalin mo lahat. Lumayas ka sa loob ng katawan ng taon nito. Sa pangalan ni Jesus. In Jesus' name. Sa pangalan ng aking ama na si Kristo. Masamang espiritu, umalis ka sa loob ng katawan ng taong ito at ahimikin mo to sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama Jesus, amang nasa nabigyan mo ko ng kapangyarihan na makapagpagaling ng may karamdaman. Salamat po sa pinagkaloob mo sa akin. Amen. Sa pangalan ni Jesus Kristo, lumayas ka, masamang espiritu, sa loob ng katawan ng ulo niya, sa kanyang utak at puso. Lumayas ka sa pangalan ni Jesus. Amen. Kalasin mo ang nilagay mo sa kanya. Pag hindi mo kinalas, kakalasin mo hindi. Pahihirapan kita ngayon. Kakalasin mo hindi. Kakalasin mo hindi. Ayaw mo talaga, ha? Pang-apat na antas na dasal ang gagamitin ko sa'yo. Kakalasin mo hindi. Wala kung kakwenta-kwenta at hindi ito marunong matakot. Umanda ka ngayon sa pang-apat. Titignan natin ang tibay at lakas mo. Ako pa rin to! Huwag ka magpapagaling niya. Sige, kalasin mo. Gamitin ang kamay mo. Huwag mo nang gamitin ang utak niya. Tanggalin mo. Nandito pa rin ako! Kaya, kayurin mo. Umalis! Kayurin mo! Ayaw mo talagang tanggalin ang sakit, ha? Sige, tatanggalin mo hindi. Tatanggalin mo hindi. Tanggal. Gamitin mo yung kamay mo. Kalasin mo yung nilagay mo sa kanya. Kalasin mo! Hindi Sige. ko nga alam! Gamitin yung kamay mo! Kalasin mo, hindi. Kakalasin mo, hindi. Gamitin mo yung kamay mo. Pag hindi mo kinalas yan, uulitin kong ginawa ko sa'yo, pahihirapan kita ng pahirapan sa loob ng katawan niya. Hanggang hindi mo ito kinakalas. Kalasin mo. Ikaw masamang espiritong babae. Kakalasin mo, hindi. Kakalasin mo, hindi. Nasa pang-apat na antas to. Sige, sakta mo pa ako. Maniwala ka sa akin. Kakalasin mo, hindi. Kakalasin mo, hindi. Ilulubog ko sa iyong sibat pag hindi mo ito ginawa. Kakalasin mo, hindi. Sasaktan ako! O, kalasin mo. Gamitin mo yung kamay mo. Ipagpag mo yung sakit niya. Ipagpag mo yung sakit niya. Ano sa nandito ako sa loob yung sa kalama? Paano ka makakawala yan? Papakawalan kita pag hindi mo kinalas yung sakit niya. Hindi rin kita papakawalan. Pero papalayasin kita pag kinalas mo. Gamitin mo yung kamay mo. Ako pa rin to! Sige, kalasin mo. Ako pa rin to! Nasasaktan ako sa pako! Sasaktan kita. Ayaw mo taga-kalasin. Kalasin mo. Kalasin mo. Kalasin mo. Kalasin mo. Kunin mo. Kunin mo! Ayaw mo talagang kalasin. Matigas talaga ulo mo, ha? Aray! Kakalasin mo, hindi. Nasasaktan ako! Sige. Paano ka nandi? Ako pa rin to! Kalasin mo! Gamitin mo kamay mo. Kakalasin! Bakit ayaw mong kalasin? Anong karapatan mong pasukin ang katawan lupa nito? Bakit? Sagutin mo yung tanong ko. Ayaw mo talaga akong kausapin. Ako pa rin to! Sige, kung ikaw yan, kalasin mo yung sakit. Huwag mo na akong nilangin. Kalasin mo. Gamitin mo yung kamay mo. Tanggal mo. Nasasaktan ako. Inaano mo yung kahoy! Inaano mo yung kahoy sa pako! Sino Kalasin mo. nasasaktan? Kalasin mo nga! Huwag mo nang idamay ang kanyang utak, tanda mo. Ha? Kalasin mo lahat yung nilagay mo sa kanya. Kalasin mo. Kalas.
Lahat, tapon mo. Itapon mo! Ayaw mo talaga itapon. Ilang minuto na yan? 12 minutes. Tatapusin kita 15 minutes. Ayaw mo talaga, ha? Paano nga? Sinabi ko sa'yo, ako pa rin to! Sige, gamitin mo yung kamay mo, kalasin mo at linisin mo yung katawan lupa niya. At paano kaya kalasin? Ikahit mo, itapon mo. Ayaw mo itapon. Ayaw mo, wala akong magagawa. Ako pa rin to, paano ko alam? Pasintabi ko, Panginoong Jesus, sa mga Nazareno. Humihingi po ako ng gabay sa inyo upang lusawin ang masamang espiritu. Wala po at hindi niya talaga tatanggalin. Sa pangalan ng aking ama na si Jesus, sa pangalan ng aking ama na si Kristo si Jesus Nazareno, masamang espiritu, umalis ka sa loob ng katawan ng taong ito. Patahimikin mo to sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang karen mo, sundin ang loob mo. Dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iagyan mo kami sa lahat ng masama. Amen. Ama Jesus ang Nazareno. Pangalan niya. Sheena. Ano Pilot? Ibarra. Maraming salamat po, Panginoong Isus sa mga Nazareno. Pinatawag ko sa espiritual si Sheena. Buksan ang kanyang pinto at liwanag at pag-ibig ng Diyos upang ibalik sa kanyang kaluwang lupa. Amen. Idilat mo ang iyong mga mata na walang takot at alinlangan. Pinatawag ka na ng aking Ama at ang mga anghel ng Panginoong Kristo. Bumalik ka na sa iyong katawan lupa. Sheena, pinatawag kita. Pumasok ka na sa loob ng iyong katawan lupa. Amen. Dumilat ka. Dilat. Atras. Relax mo ng katawan mo. Sumandag ka lang. Nasa loob ka ng katawan mo. Hindi mo makontrol ang galit mo sa akin. Gusto mo wasakin ang damit ko. Ngayon, kung bakit hindi mo makontrol ang galit mo, tatapatin kita. Para ito nakakakalam at nakakarami sa nanonood sa akin. Kaya hindi mo makontrol at gusto mo saktan ako at sirain mo ang aking damit. Meron kang hinanakit sa nakarang buhay mo na hindi mo matanggap. Lahat tayo ng tao ay dumanas sa paghihirap. Pero buhay ka pa at may anak ka, siya ang pamilya mo. Ang una mong tatawagin ng aking Ama na si Kristo o si Jesus Nazareno. Ang pangalawang katawan niya ay templo mo. Ang espiritu mo ay dumadaloy dyan. Kaya hindi ka makatawag sa aking Ama dahil ang puso mo nagtanim ka ng galit. Aminin mo man o hindi, hindi yan magkakamali. Ikaw ang mismo ang nagtanim sa Kanya dahil sa naranasan mo sa buhay mo. Kung ano man ang ginawa sa iyo ng kapalaran mo, swerte ka pa rin. Dahil kahit papano ay buhay ka pa at maayos pa ang buhay mo. Kaysa mababaliw ka at masisira ulo mo at hindi mo na makikilala ang sarili mong anak. Naintindihan mo sinasabi sa iyo? Ganyan pa rin ka kamahal ng ating Ama. Lahat ng tao ay dumadaan sa pagsubok. Lahat ng tao. Kaya hindi mo makontrol ang galit mo sa akin at nagbabago-bago boses mo. Dahil ayaw mong pakawalan ang galit ng puso mo. Dahil ito'y nagtanim mo sa puso mo. Dahil yun ay totoo. Naintindihan mo na ako?
hanggang hindi ka tumatawag sa aking Ama at hindi ka nagsisisi at hindi mo siya tinatanggap at hindi ka lumalapit sa Kanya, mananatili ang masamang espiritu sa iyong isip at puso. Pakawalan mo siya at hindi siya makakatulong sa iyo. Sisirain niya ang buhay mo hanggang mabaliw ka. Hanggang hindi mo makilala itong anak mo kumukuha ng video sa iyo. Hanggang masira ng ulo mo. Pag naturuan mo ngayong sarili na lumapit sa aking Ama, mananatili at lilitaw at ilalabas ang masamang espiritu sa iyo. Dahil alam niya sa puso mo na tumatawag ka sa Diyos. Maswerte ka pa, may magulang at may pamilya ka pa. Kung ikukwento ko sa iyo ang buhay ko, baka hindi mo kakayanin. Ibig sabihin, mababang pagsubok lang ang binigay sa iyo ni Satanas. Kinaya mo to. Naiintindihan mo sinasabi ko sa iyo? Walang makakatulong sa iyo kahit nagpagamot ka pa sa espiritista, kahit magpagamot ka pa sa lahat ng mga gagamot sa YouTube, kahit i-online ka pa, hindi ka nila matutulungan. At hindi rin kita basta-basta matutulungan. Pinalayas ko lang masamang espiritu sa puso mo, pero dapat tulungan mo yung sarili. Naiintindihan mo na? Bakit umiinit yung posporo sa daliri mo? Ano ba yan? Mainit, masakit? Posporo yung pinapit ko sa'yo, nabali pa ng posporo. Bakit uminit yung posporo? Alam ng anak mo yan. Nakita niya, yung dinikit ko sa daliri mo. Masakit siya. Masakit na, no? Ano siya, masakit talaga siya. Dahil yung galit ng puso mo nandoon. Kung gaano katindi ang galit ng puso mo, ganun din katindi. Anong pakiramdam mo sa sarili mo ngayon? Wala naman. Magang na. Umantay ng daliri mo. Patingin kabilang daliri mo. At doon natin kukunin sa taas, sa baba. O, di ba? Walang labis, walang kulang.